Ayun oh. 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 Champion na breed pala to. Ayun oh. Yo, what's up mga Kadunski? It's me again, your Kadunski, making your life happy. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Malasike, Pangasinan. Siyempre, update tayo ng mga presyo ng mga bilihing mga hayop, saka mga pets na tinitinda nila dito. Mga tropa natin, mga Kadunski natin, mga pet lovers. So bago ang lahat, sa mga bago dyan, please subscribe our channel, Adventures of Dunski. Pakilike and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga Kadunski, tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun o. So yun, ikot tayo dito. Ayun o. Andun. Unahin na natin mga tropa natin, mga slashers. Nandito sila. Ayun, may mga pauwi na sila sir. Ayun, medyo late na. Sir, good morning. Sir, pwede magtanong lang sir? Sir, magkano benta nyo sir? 1.5 benta nyo. Ba't pauwi na kayo sir? Kaya. Wala, ayun o, medyo late na tayo. Alas 8 na mga Kadunski. Yun ang sinasabi ko. 1.5 to sir, anong lahi niya sir? Masak. Lasak? Ayun o. Mga ilang taon na yan sir? Taon. Isang taon. 1.5 sir. May bawas pa sir? Meron pa. Meron pa naman. Ayun, kaso hindi nabenta nila sir. May mga iba pa dun sa loob. Ayun o. Thank you sir. Ayun sila sir. Sige sir, thank you. Ayun o, mga Kadunski, medyo late na tayo. Pauwi na sila sir. Binibenta nyo sir? Hindi? Nope. Hindi, yan o. Ayun, sayang. Hindi binibenta ni sir, sinasanay lang. Sige sir. Sir, good morning. Sir, Good morning. good morning sir. Sir, pwede magtanong sir? Pwede. Ayun o. Ayun si sir. Sir, ano yung binibenta nyo sir? Binibenta sir. Magkano sir? 1,000. 1,000. Anong lahi niya sir? Hot. Hatch. Ayun o. Ilang taon na yan sir? Wala pa isang taon. Wala pa no, pang ano no, pang 11 months pa lang to. Ayun no. 1,000 sir, may bawas wala. May bawas pa. Ay, meron pa naman. Ayun. 350. Ayun no. Yung basta may bawas, basta sure buyer. Ayun ha. 350 bossing. 350. Ang laki ng bawas. Sir, thank you. Si sir, anong pangalan niyo sir? Robert. Sir Robert. Nia. Sir Robert Nia. Sir, thank you ha. Okay. Ito sir, sa inyo rin sir? Ay, kay sir. Ayan. Ayan sir, magkano yan sir? 1.5 nag-champion na to. Ayan o, 1.5. Anong bulik to sir no? Bulik. Champion na siya. Gomis to. Ayun o, champion na 2019. breed pala to. Ayun o, 1.5 sir lang. Oh, kung pa 1,000 na. 1,000 may tawad pa. Ayan o. Ayos. Tingnan natin sir, tayo niya sir. Champion. Yan ang champion. Ilang taon na yan sir? 3 years. Matanda na. Matanda na. Pang ano na yan. Ano na yan, pang materialis. Magandang ano, nag-champion na. Ito sir sa inyo? Nope. Hindi. Ito, mga ano rin to, no? Pang Mga ID pang lahi din, no sir? Ito, Mga bata pa. ganda oh, mga inahin, no? Ayan. Flying white hat yan. White hat. Ayan, no? Sige sir ah. Okay. Salamat sir. Ayun dito, try natin dito kaila sir kung okay lang. Ayun no. Dito magaganda tong mga dala ni sir. Sir, good morning. Ayun no. Ay, si sir. Boss, good morning. Sir, lang tayo no si sir ah. Okay. Hindi Ngayon lang ulit. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ngayon lang si sir. Ano na yung pangalan nila sir? Joel Sulit. Sir ayun. Nandito si Sir Joel. Balik si sir ngayon. Saka wala na may benta. Naubos yung mga ano pa eh. Panay-bago na ulit. Mga Ay, ganyan na lang ulit. talagang ano. Ito, mga bata nga sir no. Oo, yan. Ano siya? Ano Magkano siya? dyan, sir? Local bandit. 700 isa. 700 isa. Mga anong lahi niya Local sir? bandit WPC. Ano yan? Yung itim, ano? High action Peruvian yan. Ito High action black, oo. Yan. Yung bulik kay Sherry Lombo yan. Ayan, ito yung ano, kay Cheryl Lumboy na ano. Oo, palahi ko na yan. Palahi, Sherry Lomboy yung na yun. bulit. Yan o. Yung isa naman yun sa Milson's Gray naman yun. Ito, Vincent Grade. O yan, Talisay. Ito, yun. Hindi 700. nag-vlog boss ah. Oo, Lagi-lagi hindi, din. wala kayo. Ayun si sir.
Busy, laging dialysis yung misis ko eh. Kaya, Ayun si sir, yung ano, di wala. Ano tayo? Pray natin niya mga kadudski. Shoutout kay ano, Mrs. Para gumaling sila. 700 sir, no? ha? 700 Oo. bawat isa. Ayun. Ito lang malaki yung ano yan, 1.5. Ito naman Oo, yung pambili lang ng patukati ng mga sisi. 1.5. Anong lahi to sir? Gilmore. Ayun, no? Ilang taon na to sir? Isa't kalate. Isa't kalahati ang tangkad nito sir, no? Full stock nito. Full stock pa lang pero magandang ano, height niya. Ayun, Ano natin lang, pambili patuka. 1.5 lang. Murang-mura na. Ganda, guwapo. Dati 2.5 eh. Oo, 2.5. Ngayon 1.5 na lang. Talagang ano, presyo. Tapos ito sir, ito yung ano, Oo, eh, bawas inahin, kalihats. Kali Hats to. Magkano to sir? 600. 600 lang. Ano lang nga, presyo. Ito, ang ganda ng ano, inahin na to. Ayan, no? 600 lang. Ayan, ayan. Oo, nabili na yung nakabenta na si sir. Nakabenta na lang siya kanina. Ayun. Ayos. So, syempre, may bawas pa sir, no? Ha? Basta sure buyer. Oo, wala. Ayan, no? Walang problema kay sir. Syempre, basta kay sir. Sulit tayo dyan. Sige sir. Thank you sir, ha? Okay. So yun si sir, magaganda mga linyada dun. Kay Cheryl Lumboy pagaling yung mga inahin. Kaya mga bloodlines nila magaganda. Ayun, ikot tayo dito. Magaling to. Ayun, oh, tanong natin. 1.5 lang, 1.5 lang. Oh. Ano sir? Anong lahi niya sir? Ah, hats yan. Hatch. Oh. Ayun, pero ang ganda ng kulay. Limos Gold. ha. Ayun, oh. Good, good. Oh, gold, oh. Gold. Maganda tong kulay nito. Ganda yan, good ka eh. Ganda to Oo. na. Ano, ilan taon na yan, sir? 2 years. Ayun. 2 years and 3 months. Ayun. 3 days. 1.5. 1.5 lang. May bawas pa, sir. Isa lang. Mga Sagad na. nakatan. Sagad Bulto, na. bulto. Bulto Ayun. katawan. Wala nang bawas. Ha? 1.5. Ay, bawasan natin yung ano, pakpak. Ito, malahi Wala. ko. Sir, thank you, sir, ha. Okay. Yes. Sir, good morning. Nandito na ngayon. Maganda to. Henny to, sir, no? Magkano, sir? 1.5. 1.5. Ilan buwan na, ilan taon na yan? Bullstag na to. Bullstag, mga 1 year mataas. Ayun, Henny, oh. Henny, maraming nagkakagusto sa Henny. Matitikas daw to, eh. Anong pangalan nila, sir? Rolly. Sir Rolly. Ayan, oh. Sige, sir. May bawas pa, sir? May bawas na kunti. May bawas, yun, oh. 1.5, may bawas. Henny. Thank you, sir, ha. Okay. Ayos. Ayun, nawala si Sir Bobby. Nawala si Sir Bobby. Ay, nandito si, ano, si... Kilala. Lagar. Joshua, Joseph si Joseph. Ayan si Sir Joshua nandito na. Ano yan, wala, may dala ka sir? Wala, bumibisita lang to. Sa San Carlos nagdadala to si Sir Joshua. Maraming ano, magaganda ring linyada to. Kay ano eh. Sino ba yung ano, mga line mo? Iskulin. Ayun, Iskulin. Martin Iskulin, may mga ano, bloodline sila. Sige sir ha. Ayun, dito tayo kay sir. Magkano sir? Binenta nyo? Binenta nyo? Hindi, binili ko sir. Ay, binili. Magkano bili nyo? 500 lang sir. 500. Ayun oh, nakakuha si sir. Maganda, 500. Lang yan sir. Mga ilang taon na yan sir? Wala pa isang taon sir, mga kuwan. Ayun, bullstag. 6 months. Ayun oh. 7 months. Sir, thank you sir. Okay. Si Sir Eddie. Ayun, practice, bawal i-video. Ito, si Sir nanonood pa. Pero tanungin natin, Sir, magkano sir binibenta nyo? Hindi. Ay, hindi. Pwede yung patingin sir? Ayun, ang ganda nito. Hindi binibenta ni sir. Kaso magandang ano, matangkad din eh. Ay. Ilang taon na yan sir? 2 years. 2 years, oh, ready to. Oh. Anong lahi sir, alam nyo? Anong lahi niya? Ayun oh, tikas to. Binabahay niyo. Ano sinasanay nyo sir? Ha? Sinasanay nyo? Hindi. Pang ano? Pang Hirap lang dito. dala lang oh. Yan oh, may binibenta ni sir oh. Magandang kayo nito, matangkad. Ayun oh. Anong pangalan nila sir? Pangalan nyo? Oh, derby size, sabi ni sir, pang derby size. Anong pangalan nila sir? Doming. Sir Doming, ayun oh. Ayun oh, pang derby size yan oh, ang laki oh.
Ayan, pagka ganyan, matangkad, maganda. Ayan, no. Sir, thank you, sir, ha. Ayan, si Sir Doming. Hindi binibenta ni sir, maganda, kaso maganda. Maganda daw. Yun kasi mga comment sa atin, magaganda pag matangkad eh. Natikas pag matangkad eh. Ito si sir. Sir, magkano dyan sir ngayon? 1K. 1K. Anong lahi sir? May lahing Gilmore. Gilmore, may ano, half Gilmore yan, no? Ayun, no? Galing sa Lawak. Ilang taon na yan sir? Tanda na. Mga 2 taon? Dadalawa na siguro. Ayun, ready. Kinuha ko lang sa Lawak naman ito. Ayun, ito si sir, maraming manok to. Si sir, ano? Sir, may bawas ba sir? Wala na. Sagad na, Oo. 1,000. Ayos. Sige sir, thank you sir ha. Sige. Okay. Marami pang dala yun si sir, kaso nandun nakatali sigurado. Ayun oh, sir. Ayan, magtanong tayo dito. Ito, ang dami mga nakatali. Ito, henny na naman to. Ito, malamang kay Sir Ramil to eh. Ayan oh. Ayan mga kadunski, tingnan nyo na lang yung mga binibenta dito. Kasi hindi ko alam yung mga presyuhan. Kasi wala yung may-ari. Pero malamang kay Sir Ramil to. 1K lang siguro mga ano nito, 800 ganyan. So, maganda rin to, ano, bulit. Tapos ito, maganda rin to isa. Parang ano na naman to, hini na naman to. Ako to. Ayan o, guwapings to. Ayos mga kadunski o. Ayan o, guwapito to. Meron pa dito isa. Ayan o. So ayan mga kadunski, nakita nyo medyo paubos na yung tao rito kasi 8 past 8 na tayo dumating, kaya medyo late na. Ito, tanungin natin kay sir. Sir, ayun, binili. Yeah. Magkano kuha nyo sir? 500. 500. Anong lahi niya? Inahin ba yan sir? Hindi. Ay ano? Ano yan sir? Lalaki, babae? Lalaki. Ah, parang ano, henny na naman. Na bata. 500 sir? Oh. Ayun o, mga kadunski. Pang ano? Ay doon. Ayun. Ayun na. Natawaran nila sir. 500 oh. Kay ano to? Kay Canton House. Ha? Kay Atongang. Kay Atongang. Ayun. Robert. Ayan, si Sir Robert. Ayan, nabili ni sir. 500 lang. Thank you sir ha. Ayun o, 500 lang yan. Nabili ni sir. Ayun o. Pinapalit. Pampa maramihan daw. Oh, pang ano, ito yung champion breed eh. Panglahi na to. Ayun, panlahi na, pang material. Ito, Ano? Bata pa yan. ito sir, anong lahi nito? Ha? Ano yan, Joe? Gold na ano, yung crown yung kanya. Ayun, yung ano. Di ba pala ang talong nito? Talong niya. Oh, ayun, oh. Corona yan. Corona? Corona, oh. Pero bata pa to sir, no? Ayun, sinaswap. So yung mga kadunski, pwede pala mag-swap dito pag magdala ka ng ano, ng manok mo. Pwede mo i-swap. Ayun, no? Meanwhile, Ayun, oh, henny yata to. Ayun, ang ganda nito. Sa inyo, sir? Hey! Matama, sir. Ayan si Sir John Dexter, oh, namamalengke. Ito, matapang pala to. Henny rin to, henny. Dining the pool. Magkano yan, sir? Magkano? Thank you, sir. Binili ko ng 600. Ah, binili ng 600. Yes, sir, ano? Ramil. Ito 600 lang ang tapang ko. Ayan, oh. Bili ng 600 yan, yes, sir. So, yung mga kadunski, mamaya ikot tayo doon sa mga pets. Ito, medyo abang-abang tayo kung may darating pa. Mamaya na. Let's go!
Ayun oh. May bagong dating si sir. Open yan, open. Magkano sir? 1,000 daw. 1,000. Ayun oh. Ilang taon na yan sir? Isang taon na yan. Bull stag, yun oh. Maganda yung ano niya, forma niya. Ayun oh. Anong lahi niya sir? Ha? Lemon. Lemon, ayun oh. Ayun mga kadudski, 1,000 may bawas pa sir, sagad na. Bawas ba yun? Meron pa. Ayun oh, meron pang bawas. Mga kadudski, basta sure buyer oh. Ayan, may bawas yan, 1,000. Pahala na kayo kay sir. Ayun oh. Thank you sir ah. Okay. Ayun, 1,000 lang yun mga kadudski. Pero may bawas pa kay sir. Ayun. Ayun, napalit na ni sir. Napalitan ko pala. Napalit na ni sir. Yung pala yung inaantay ni sir. Pang materialis na lang yun sir. Ito yung pinalit ni sir. May dalawang corona. Maganda, Medyo gwapo. bata pa. Gwapo. Gwapo yan. Ayun lang, payat. Payat nga lang. Di bali ano, purga saka ano, kakain lang. Ang purga nito, boss, bawang sibuyas. Bawang sibuyas. Luya. Luya. Oo. Ayun, pang ano na yun ha. Tinola na yun ha. Tama, tama na yun. Ang tinola. Natipid na kayo po eh. Ayan oh. Nandito si Sir Ropong. Tatanungin Ayan, ng oh. manok. Walang dala ngayon, walang dala. Ayun. Yan, kay Sir Jimmy, kinukuha ng, magkano to sir? Bigyan ko lang sa kanya ng 8. 8. Ayun, Kanya 800. kanila 750. Ayun, may tawad 750, talagang sagad 800. Ayun, kursunada ni sir. Ayun o, so yung mga kadudski, tapos na tayo dito sa may slashers natin mga kadudski. Doon naman tayo sa mga kadudski natin, mga pet lovers dyan. Tara, ikutan natin sila. Let's go!